Magandang araw mga kapatid. Kahit na mahirap na yung sitwasyon natin ngayon, laban lang, no? At huwag niyong kakalimutan na tumawag sa ating Panginoong Jesus dahil siya lang ang makakatulong sa atin sa araw-araw na ating buhay. Kahit mahirap na ang buhay dahil merong kaguluhan sa ibang bansa, unang-una yung digmaan, apektado tayo, pagtaas ng gasolina, pero laban lang mga kapatid. Noxty Vlog. Noxty Vlog. So ayan mga kapatid, nandito tayo ngayon sa Yamaha 3S Guagua, Pampanga, no? Para dito sa motor na ito. Ito yung Yamaha XTZ, nakalagay monocross 125cc mga kapatid, no? Diyan natin akalain na 125cc lang siya. Kadalasan kasi sa mga ganitong pang trail bike o pang off-road mga kapatid ay nasa 150 and above mga kapatid yung cc niya, pero ito 125cc lang siya mga kapatid, no? Napakaangas din ng motor na to mga kapatid. Ayan, nakita natin 125cc, so hindi siya masyadong malaki yung block niya, talagang pang 125cc lang talaga, no? Ayan. Tapos naka single shifter mga kapatid. So bago lang sa akin to mga kapatid, hindi ko pa sure, pero palagay ko sa description box yung shifting nito mga kapatid, no? Kung 4 speed ba or 5 speed. Ayan. Ang kulay pala nito mga kapatid ay glossy black, tapos meron siyang decals dito na kulay yellow, ayan. Tapos merong kulay gray, tapos kulay puti mga kapatid, ayan, XTC, ayan. Tapos meron siyang logo dito ng Yamaha, ayan. Parang sticker lang siya mga kapatid, no? Yun yung kanyang design dito, yung bearings niya, ayan. Tapos ito, meron din siyang choke dito mga kapatid. Tapos ito sa fuel to mga kapatid, no? Ayan, ang ganda niyang pindutan niya, parang papihitan lang ng ano, sa gasol. Oh my God! Wow! Sa Shilane, no? Ang galing. Ayan. Tapos disc brake na rin mga kapatid yung kanyang front. Tapos naka dual butt caliper, no? Ayan, maganda rin siya. Tapos naka spokes wheel, then tube type po mga kapatid yung kanyang gulong. Tapos ang size naman dito mga kapatid ay 80 by 90 by 21 yung bilog niya, so malaki mga kapatid, pang akyatin talaga to. Tapos yun sa kanyang headlight, ito halogen bulb mga kapatid yung kanyang headlight, pati yung signal light, no? So hindi naman to pang
pormahan mga kapatid, no? Kaya okay na yung halogen bulb. Tapos dito naman mga kapatid, ayan, makita natin yung kanyang carburetor. Ayan, ay naka diaphragm mga kapatid na carb. Ayan. Tapos ito naman yung kanyang block. Tapos Euro 3 na rin mga kapatid, no? Ayan, may breather na rin siya. Kaya matipid na to sa gas. Ayan. Tapos dito naman yung kanyang makina. Ayan, kulay silver man naman yun dito. Tapos meron na rin pala siyang electric starter, no? Tapos ito naman yung kakaiba rin, no? So makapit siya mga kapatid, may para siyang ngipin-ngipin dito. Tapos meron pa rin kickstarter. Ayan. Okay din yung kanyang kickstarter. Tapos yung put deck sa driver, ayan, napipilip naman. Tapos kakaiba din mga kapatid, no? Ayan, kapit na kapit yung paa natin. Tapos dito na sa OBR, okay din, napipilip din siya. Pero goma naman to. Tapos yung preno niya sa likod, naka drum brake lang. Yan. Pero ganda, oh. Makapit to pagka pinreno natin. Tapos ang size naman ng gulong dito sa likod ay 110 by 80 by 18 naman, no? Doon mga kapatid 21, mas malaki yung bilog niya doon sa harap compare mo dito sa likod, no? 18 lang dito. Yan. Tapos naka monoshock mga kapatid, no? Tapos adjustable naman tong monoshock niya mga kapatid, no? Hindi lang natin makita na doon sa may bandang taas, eh. Tapos sa muffler niya, ayan, makikita natin, no? Mataas na mataas talaga siya. Kahit sa baha pwede nyo pang panglaban to mga kapatid, dahil mataas siya. Tapos meron din siyang carrier dito, eh, kulay glossy black. So okay na okay mga kapatid, no? Tapos sa taillight niya, ayan, halogen bulb, pati yung signal light. Tapos yung fender niya sa likod, so ayan, plastic naman to mga kapatid. Tapos meron ding reflector yan dito. Tapos yan, makita natin yung gulong, oh. Talagang malaki yung mga spikes niya. Pwedeng ready talaga sa akyatan, no? Tapos sa upuan, okay, slim lang. Tapos saktuhan lang yung kanyang lambot, no? Hindi naman sobrang lambot, di rin sobrang tigas. So nasa middle lang siya mga kapatid. Then eto mga kapatid yung kanyang panel board. Ayan, makita natin, analog lang din siya. Ito naman yung speedometer and then odometer niya, trip meter, andyan din. Tapos meron din signal light, neutral, and then sa headlight niya. Tapos ignition niya mga kapatid ay standard lang. So ayan, so hindi pa naka-activate ito mga kapatid, na. Yan, yung kanya mga switch sa handle, okay din. Yan, high and low. Tapos turn signal light, then busina. Tapos dito sa kabila, ito yung sa throttle niya. So okay din, malambot. Tapos meron din siyang kill switch mga kapatid. Tapos electric starter. Yan. Tapos yung preno niya, okay din. So maganda yung preno niya, oh. Okay na okay. Kahit di mo na palitan mga kapatid, no? Tapos yung fuel tank, andito mga kapatid, no? Ilalagay ko na rin mga kapatid sa description box yung fuel capacity nito, no? Yan. So maganda siya mga kapatid. 125cc. As meron pa ring side stand, center stand wala mga kapatid, no? Ayan. Yamaha 125cc. Tapos meron pa palang reflector dito. So kabilaan pala yon mga kapatid, no? Tapos naka telescopic fork naman, laki. Ayan, no? Na kulay silver naman. Tapos meron pa siyang cover dito. Ayan. Dahil kumbaga dirt bike to, protection yan sa mga dumi, no? Ayan. Yung kinagandahan dito. Yan po yung Yamaha XTC Monocross 125, no? 2022.
So ang cash price pala nito nasa 84,900, no? Tapos ipapakita ko dito sa screen mga kapatid yung kanyang monthly installment sa mga gustong kumuha, no? Ayan po. Sige. Tapos ito marami silang mga motor dito. Sniper. Ano, 1, 2, 3. Matte black. Tapos yellow. And then yung ito, hindi ko alam yung kulay nito mga kapatid, no? Sa mga nakakaalam na, comment down below. Ayan. Marami silang sniper dito. Ayan. Dito lang yan mga kapatid sa Yamaha 3S Guagua, Pampanga, no? Ayan, meron din silang Mio Gear 125 tsaka M3. Available pa rin yan dito mga kapatid, no? Sa mga gustong kumuha. So ayan po mga kapatid, maraming salamat sa panonood. God bless po sa ating lahat.